Bembang! Ayon sa Bembang theory, tandaan nyo, siyempre, merong matter at anti-matter. Gen Z ako? Umabot ba tayo ng Gen Z? Uy! Masaya mga katsaro nga pala si Paolo Tiendada at mga memes ngayong linggo kasi alam ko nanghihina na kayo at tinagad simula pero bilhin na ating merch at ang hoodie natin nasa description. Maubos na. Bembang. Paparating na sa Bembang Station. Maraming abanger dyan sa stasyon na yan. Ano ba to? Pang dog station? Chat, is this real? Mukha edit naman. Mahirap nga lang dyan pag marami na rin nakasakay sa stasyon na yan. Di ba? Kaya siguraduhin mo muna na worth yung stress. Kaya ako meron pinopostulate hypothesis na Bembang theory. Okay, sulat natin, okay? Para alam natin ang sa aking mga pinagsasabi. Ayon sa Bembang theory, tandaan nyo, siyempre, merong matter at anti-matter. Sample lang, points. 2 points yan. Ngayon, sa salitang Filipino-Latin, kaya sa anti-matter, anti-matter na, so nag-aantay siya. Kung ang isang anti-matter na nag-aantay ay walang ginagawa sa isang bagay na nagmamatter sa kanya, hindi sila pwedeng magbembang. Okay, itong dalawa to. Hindi magbebembangan yan. Kaya hindi magbebembangan yung 2 points na yan para sumabog. Diba? Para magkaroon ng universe kasi universe mo siya, diba? Ang iyong pinakamamahal, hindi mangyayari yan. Pero meron mga tinatawag natin decision rule na kailangan mo munang malagpasan tong rule na to bago mo ituloy itong panlalandi mo. Kailangan mo lumandi para makabembang, diba? Yun yung bembang theory. Una-una, tapos ka na ba mag-aral? Kung tapos ka na mag-aral, pwede mo na tong subukan, diba? Kasi unahin mo muna, hindi mabembang ng grades mo at hindi mabembang ng mga magulang mo sa'yo, diba? Parang hindi mayari ka. So, pag ikaw nagtatrabaho ka na, ikaw ay kumikita na, meron ka ng pinupunda, meron kang goals, ambisyon sa sarili mo, isabay mo na rin to. Lumandi kang hayop ka. Huwag kang upo na upo at scroll na scroll sa phone. Di ba? Pakipag-usap ka, kamustahin mo, pakita mo tong video na to na ina-explain mo kung bakit kailangan kayo mambembangan. Dahil ako alam mo si Dr. Hippo, di ba kung naalala nyo? Para mangyari to rule na to, ito ang bembang. Approve yan. Approve yan alang 9 out of 10 dentists na posible. Okay? Kaya ako sa iyo, sundin nyo yan pag kaya nyo lang. Okay? Ayan ang bembang theory. Bow. Okay? May ambag na tayo. Tapos, pag ito ay nagawa mo na, pwede mo silang dali sa Bembang Station. Target de Guzman, Pambirang buhay to, saan ko hahanapin tong pangalan Kilo. mo to? Dating assassin unit yung nagbago na. Anak baka sa lupalod na naman naglalagi ito. Hunter daw siya, oh, sabi Baka niya. nagtatago siya doon sa sa damo. Ngayon, nagbago na. Anak baka. Paki-blacklist din dyan sa Shopee. Cemetery na ba, oh? O Lazada. At least ikaw may narating, ibang hanggang ngayon wala pa rin sa Bembang Station, di na umabot, namatay na. One comment ang Bembang below, makaka-Bembang ka ngayong taon. Ayon sa ating Bembang theory, dagdag lang din sa aking hypothesis, hypothetics. Isang tawag ko dyan. Sunod. O nga naman, di ba, light sa ayon sa Bembang theory. Hindi ko sinasabi, di ba, tulad nitong ginagawa nito yan, na ang light ay minsan isang wave, minsan isa siyang particle, di ba? Mayroong mga wave theory dyan na nakasaad sa ating Bembang theory. Co-professor ko yan eh. Nag-all-nighter kami nun eh. Habang ng bebembangan. Sunod, galing kay Harimoto. Ang lawak niyan, wala ka bang mata? Oh! Oh. Yan yung bumusina, hindi ako. Ba't ako inaano mo? Ano inaano ko to? Nagpapaliwanag lang ako sa'yo ah. Ba't ako inaano? Yung bumusina sa'yo, hindi naman ako eh. Sabi mo lang, di ba? Tama. Alis na ako. Happy New Year. Happy New Year. Dito na ako nag-explain ako ng Bembang theory sa labas. Hindi ako pinakikinggan eh. Ang bilis ko yun. Umalis na ako, makasaksakin ako. Hayop na yun. Hindi naman ano. Bueno mano, at least hindi ka na buena sa tagiliran, di ba? Munti ka na mabembang ni Kuya, at least sa ano lang siya, kabaw lang. Meron na agad. Tama. Yan yung bumusina, hindi ako. Ba't ako inaano mo? Ano inaano ko to? Nagpapaliwanag lang ako. Ipapaliwanag lang siya. Hindi naman ako eh. Okay, bye-bye. Merry Happy New Year! Para may hit niya pareho yung 2024-2025. Sunod. Nandito na naman yan. Ito, siya aking muse sa ating Bembang theory. Lagi nakakabembang. Pag gusto, naman. Nadali. Adali. O, nadali. Okay, what the heck? Ay, okay, ayoko na. Tingin na lahat. Ayoko na. Pagod na ang Bembang theory. Wala Yoshi. Lahat kuya, Ilang tao kayo dyan sa loob, te? 2 lang.
Dalawa kayo dyan? Oo. Di man lang kayo makapaglinis dito sa harap nyo. Puro dumi dito. Aba, sino ka ba, kuya? Ba't ka nagtatanong? Di. Ba't ka ang dumi nagigilam? kasi dito sa likod nyo eh. Di ka ata eh. Kumawalis ako dyan, nakagising lang namin. Concerned lang naman. Kailangan ka na rin, sabi niya. Abang theory. Kaya isa pa, ayon sa Bembang theory, ito ay nakasaad sa ilalim nito. Meron na tawag na abang theory. Kung di ka pa pwede bumembang, abang ka lang. Diba? Dito ka lang sa point in time dimension. Dahil third axis ang time. Okay? Yung third, diba? X, Y, naman ganun. Y naman ganun. Axis. Ba't kailangan pa ako mag-antay? So, yun ay isa pang postulate doon. Me in the bathroom before I shower. Sino ba gusto mag-bembang? Pagod na to. Ako lang lagi mag-isa. Sa sarili ko lang binibembang ko lagi. I understand it now. Bored no bored. Ayun na naman. Nabembang mo. Nabembang ang bungo. Rice. Gusto ko yung may sushi ka na agad dito, di pa nagsisimula. Nakanin eh. Okay lang. Okay lang naman alalayan ng ibuka bago mabembangin yan. Sarap niyan. Kulang lang na sauce. Lagyan mo na sauce. Medyo na overcook pa ata. Pwede na. Masarap na yan. Basta gawa mo, masarap yan. Basta gutom ka, sasarap yan. Try and try until you bembang. Anong generation? Gen Beta! Lungkot naman yung term na yung beta. Kasi ba yung ibang yung term nga ni meaning nun ngayon? 2025 to. So lahat na pinanganak ng 2025 to 2030. Gen Z ako? Umabot ba tayo ng Gen Z? O tsaka akala ko millennial ako. Well, sa mga thesis ko rin naman dati, iba-iba rin naman ang parang institute na naglalabas kung hanggang saan ng boomers, hanggang saan ng Gen X, hanggang saan ng millennial. Karamihan ng mga magulang natin, Gen X, sa mga siguro 20s to 30s ngayon. Paano to di magiging greatest generation? Buhay pa nga yan hanggang sa henerasyon ngayon. Talagang greatest nga ba naman yan? Greatest, great white. Ako yung pinakabataan doon sa Gen Z, hayop. Gen Alpha. Ito. Si Gen Alpha yung umabot sa nagkaroon ng childhood na pandemic. Okay, Gen Beta. At least hindi na na-experience yung pandemic. Pero siguro, kesa gawin natin tong, alam mo yung kanya-kanyang grupo, tandaan mo may mga exemptions lagi sa rule yan. Tulad ng decision rule natin sa Bembang Theory. Meron mga Gen Z ang umasta ay pang millennial, millennial na pang alpha, alpha na pang Gen Z, Gen X na pang millennial. Depende yan. At ito lang ang nagbibigay lang ng parang mas mataas na percentile na ganito ang mas alam nila o ganito ang kanilang mga values. Pero syempre, ang mga henerasyon na hindi naman mga kwarto yan, na hindi pwedeng, di ba, may matutunan, may makuha ang aral. Dapat lahat ng henerasyon ay nilarespeto natin at lahat ng henerasyon dapat ay nag-iintindihan sa kung ano ang panahon ngayon. Kasi nag-iiba yan. Tulad ng greatest generation na yung before nila, siguro ay not so greatest generation, ay hindi na siya doon naiintindihan kung ano meron sa greatest generation. For example lang, mas connected ngayon ang millennials, Gen Z at Gen Alpha kumpara sa Gen X, baby boomer at millennial. Mas nag-aaway yan, di ba? Ang Gen Z at millennial, mas hindi naiintindihan ng Gen X kasi ang Gen X wala pa nung panahon na internet. At malaking diferensya ang nagawa na internet sa tatlong henerasyon na to lalo na sa millennials papunta sa beta ngayon. Skibidi. Gen Beta is cooked. Tulad din sila. This time na it's not applicable to the Filipinos who grew up in the Philippines. Hindi naman siya parang final eh. May mga iba-ibang interpretation na iba't ibang mga bodies of schools. So ba tulad ng ginawa kong Bembang Theory, iba ako institute, inutil institute. So kanya-kanya. Gen Beta after 20 years. Diyos ko dapat hiwalay. Hindi. Kami na ang susunod. Nakaturo na sa atin. It's your turn. Nakaturo na si Deku. Sunod. Kalagi Christian. Nakangiti sa labas pero nang lilisi ka sa loob. Enhance! Zoom mo, enhance! Irita na sa batang takbo ng takbo tsaka kuha ng fries ng iba. Nasabi na pala sa akin paano nagagawa yung kumikindat yung mga mascot. Meron pa daw silang sa kamay na napipindot doon sa kanilang kamay. Doon sa loob ng kanilang suot. That you had. Brother. Nangyayari pagkahaman sa amin, Ay, ibabangga ko to! Mo guluhin! At huwag ka na magbayad, boba ka na ngayon na. Sunod, giving bro diabolical advice and then hitting this post and saying, pero nasa iyo, pre! Ikaw bahala! Sinasabi ko lang naman, bago mo bembangin yan. Bago mo madali yan, men. Ikaw bahala dyan. Sabi ko lang naman okay? Pwede ito mangyari dito, pwede ka makulo, pwede ka pagtripa. Pero sabi ko lang naman sa'yo, gusto ko lang naman. Egypt ng Santa Rosa. Gusto ko dahil yung mga ID na kabit-kabit. Ang dami mo na ba, anak? Ang dami na pag-graduate ni Kuya. I'm a proud Filipino. Shoutout daw sa All Fu. Si Kuya Mark daw siya. Mura pa masahe. Sobrang bait niyan. So sobrang bait. Ang dami anak. Di ba ang eskwelahan o ang papunta sa eskwelahan, yan ang iyong second home. Hindi ko lang bakit nauubos ang tambay sa amin yung walis tingting. Okay lang kaysa ubusin mo na lang yung tambay nyo. Paano maubos ang walis tingting nyo? Maraming purpose yan. Di ba? Pwede mo pansundot ng ilong, sundot ng mga naipit na napaputok. Maraming uses yan eh. Parang nyog. Maraming uses yan. Pwede pamalo
ng bata matigas ang ulo, ang sundot na. Ibang usok yan, boy. Bam and Bang before GTA 6. Ang gusto mo, hindi mo mapipigil yun. At alam mo yun. Ay, mas gusto ko si Bem kesa kay Bang. Pag yan nagsama-sama, boom! GG! Lutong-luto na ako, boy! The Bem and Bang theory. Ito daw ay si Nick Del Macho. Well, hindi siya gawa ng me, pero siya yan. Nagtatattoo pa rin si Apo Wang Od, pero yung 3-dot signature na lang. So, pagpapatattoo kayo Naku, doon, gusto pakita kay ito, Idas 100 Daily. pesos yun yung gagamitin sa inyo. Then, ito yung mga... Gagawan ka na ano yan? Gagawan ka ng yung mga course. meaning ganyan. Nagre-range Of course! yan, from 400 Ganda. Ano magandang tattoo dito nakalagay? Bem Bang. No regrets. Subtle foreshadowing. Oh my God. Ano nangyari dito? Nasunog yung ano? Parang mukha tuloy ko gumawa eh. Confession ba to? Confession sa police? Siguro medyo foreshadowing din na nalaman kong Gen Z ako. Medyo nalungkot ako eh. Hindi naman, okay lang. Wala naman akong pakialam kung ano henerasyon kaya. Ako ay henerasyon sa ngayon. Okay, yun ang importante sa akin. Ako ay nabubuhay sa kung anong meron sa aking paligid. At kung ano man ang binigay na nakaraan, gamitin sa na ngayon para maibigay natin sa hinaharap. Yun yung mas masaya. So foreshadowing din na yung mga memes na dinadaanan natin ay nakikita ko sa mga naunang henerasyon. Lalo na sa Alpha. Diba? Yung mga, yung nga, Skibidi Toilet, diba yung mga yun, yung brain rot, diba? Ibig sabihin pala, mas malapit pala ako doon. Kala ko mas malapit ako sa millennial eh. Kasi, syempre, growing up, sino ba mga millennial? Mga magulang natin, o sa era na yun. Sunod, barbecue. BBQ, BBT. Anong pipili mo? Bembang o Barbie? Bembangin si Barbie. Noted with, una ka na, pangit ka naman. Pakisabi yan sa greatest generation. Patagal pa sila eh. Tibay pa eh. This is me holding the... Hey guys, this is me holding the phone. Give it to you. Goodbye. Hey guys, this is me holding the drone. Yung tawa niya pang kanal pero yung humor pang aircon. This is me holding bubong. Pinapakita ko rin bubong. Ay, ano ba? Occidental lang yan. Sunod, gabi ba okay na naman ito pang media kaya may kasalanan. Nakakabembang ka muli. Gusto nyo ba? Morman, tulungan mo naman ako. Di mo sabi kayo ito kahirap to. Bakbakin bago bembangin. Pang-practice yan. Sunod. Uy. Ano yan? Nakala ko ma-demonetize hayop. Pero man, man. Saputa mo sa mukha, tapos bembangin mo. Kailangan ko ng part 2, Spider-Man Homeboy. Kaya dyan. Grabe ang lamig sa Baguio. Tanggal lamig niyan mamaya. Bembang yan sa Baguio. Bem Baguio. Pucha, palitan nyo na ang Baguio. I love Baguio. I love Bem Baguio na. Sunod, shoutout to farmers. Gotta be, shoutout sa mga, ano dyan, magsasaka. Favorite producers of all time. Big respect. Maraming salamat. POV, next meeting na lang mag-quiz class. Yes! Tapos may nagsabi, ma'am, di ba sabi nyo ngayon po dapat kasi may grading pa tayo na deadline. Bembang yun sa lahat, sabay-sabay. The couple we failed to separate. May oras pa naman, di ba? Alala ko tuloy, galit kay Jay Jonella. Ito kasi lang, sinasadya yun. So, hindi ko alam saan nagagali yung galit natin eh. Pambembang music nga yan eh. Kesa naman, ano gusto yun? Subo mo to. Sa doon tatapos sa ating, bembang memes. Ngayon lang go, huwag nyo kakalimutan ng Bembang Theory. Meron tayong quiz next week ha. Attendance check na kayo ng Bembang at syempre like my video. Check nyo na yung merch natin kung hindi kayo makakabembang. Paulo, di pa nakakabembang ngayong taon.